Ganda tayo mga ka-dragon. Ayun tayo mga ka-dragon, maruya. Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Yan, maulan pa rin guys dito sa amin. Yan, for today's episode. Bali, tatlo lang muna kami ngayon nandito. Si Auntie Ligay at si Auntie Pasing ay nagpipi out pa sa senior. Yan, sana all. Sana may pa-ice cream naman kami guys. So, ayan, yan, meron ko si Gigi Burger. So, ayan mga ka-dragon, bali may nakuha kaming igi kahapon. Parang type namin ulamin to ngayon. At dahil mayroon kaming nabiling hito sa anak ni Auntie Pasing. Yan. 8 piraso din to. Masarap tong pangsahog sa ano. So yun guys, dapat may trabaho sila ngayon kaya lang nagka-emergency sila. So hindi muna sila nakapasok. Baka ang balik nila ay after na ng undas. After na ng undas. So ayan mga ka-dragon, itutuloy na lang ulit namin yung aming mga trabaho dito. So hindi naman kami talaga nawawala ng trabaho dito. Luluto na tayo ng ating pananghalian dahil dito daw mga manananghalian yung dalawang senior at si Papa. Yung nag-request dito talaga itong igi na to. Tayo, dito tayo. Ayan mga ka-dragon, coffee break tayo with maruya ni Ate Unsa. Sarap magkape ngayon, malamig. Dito tayo bukas. Ganda tayo mga ka-dragon. Ayun tayo mga ka-dragon, maruya. Sponsored by Garing-galo family. Barnog kami naman guys. Hindi nyo lang nakita pero maraming kinuskos. Dalibag. Nakatanim na ako ng avocado, ng rambutan, kamote. Hindi na video kasi. Hindi na namin kailangan pang isa-isahin ba yung gawa namin dito. Baka masawa naman kayo. Pero pag off-cam, marami pa kaming ibang ginagawa. Hindi lang yung napapanood nyo guys. Guys, may ahas daw. Kalaki daw. Sawa? Kubra. Nila, puntahan niya pa talaga, oh. Ni pare. Nagugutom sa Mga ka-dragon, may nakita daw silang ahas. Sa wakas na-rebes na rin itong dito kasi nakakaawa na. Hinog na hinog, tapos nagsitumbahan na. Nagsitubo na yung iba. Ay, pasalubong May pasalubong man kayo? Ano yan, Nay?
Kakakape lang namin, may ice cream na naman. Yun yata kung hindi nabibenta. Yung tig-25 sana eh. Tigbensin ko man to. Yung cone sana eh. Kaya uncle ng libre namin dalawa? Sa akin? Ay, Iba man to. Kurito ko Hindi, lang. ito yung kwan. Yung cone. Double. Kape, tsaka ice cream. Pasalubong ng nandibre yung mga nag-payout sa senior. 6,000 ba naman? nabawasan lang man. 6,000? Bawasan ng Pero yun, uncle? 6,000? Ha? 6,000? Oo daw. Ba? Nakadusa ang mga tirarat. Nakadose yung dalawang senyor. Araw, kasurete naman ng mga mag-asawa. Katagal man natin Si Antipasing at si Antiligaya, tagdusi sila eh. Wala, hindi pa siya kasama. So ayun mga ka-dragon, bali tapos na nating barnisan ito. So kailangan namin ng matangkad doon. Tinawag namin yung anak ni Kuya Friend. Tapos ito, yan, babarnisan din yan. Guys, nakakatuwa yung tanim kong patani. Ang daming bunga. Malapit na natin siyang harvestin. Kaya lang mukhang mapuputol na yung sanga ng malunggay. Sana lang pag naputol yung sanga ng malunggay, wag maputol yung pinaka-baging ng patani para buhay pa rin. Inarbis natin yung ka-green grind. Katagal na yan, no? Mag-ice cream muna kayo guys. Si Jok binigyan mo. Baka maglaban ng init at lamay. Tama, nagpa-ice cream ang tipado kaya magpasumay sila. Oh, hindi masaya. Ayan mga ka-dragon, nandyan na yung dalawa nating senior. Mukhang may mga pasalubong sila sa atin. Ayan mga ka-dragon, nagbili rin tayo ng lababo ni Anteligay. Ay, mahulong yan. Ano pasalubong nyo guys? Sana all may tag 12,000. Sana may pag 12K. Sana all may tag 12,000. Sabi, magpabayan daw kayo. Sabi niyo daw kahapon. Baliktad pa yun. Ay, ano pa baliktad yung house? Sabi nila walang nagatrabaho. Magpautang kang antay. Wala nga. Ay, si Jukjok. Yuk-yuk. Hindi pa, andun pa lang daw sila sa baryo. Kakarating pa lang. Okay, parang daw sila. Pautang antay. Diyan mo. Kala namin. Kala namin wala si yuk-yuk. Yun na, binili ko. 50 pesos. Ayun, siomay. Guys, may pasalubong silang ice cream na naman. Ice cream plus siomay ng tipasing. Tapos kay Ate Paseng siomay. Ito yung sayo. Ako, gusto ko tong siomay. Binidya ang tatlo. Ay, ikaw. Hindi mo naman sinama yung sarili yung dalawa. Dinilibre ko yung nandun. Sinong nilibre mo? Si apat. Ayun na bagyaw. Ano na nagadaw? Daka nga siumay, daka nga tinapay. Kadutin nalay. 12 mil. Di kayo pis. Tingnas ko kaya sa Ko, nag-iibas yung kwaraw. Hindi ko pa hindi. Kain na, Jok. Kain na, Jok. Jok. Ano ko daw? Jok, dali na. May tinik. Mabas ka dyan ang napagalitan mo. Good.
Sabi ko, magsaing na. 1 gayam later. Ayun guys, nagtabako. Ay, mukha lang tayo? Sarap. Kahapon nabitin kami sa susunod na O, sabi ko kasi. Kasi sa inyo na ba doon? Ay, nidyo-dyo na. Si Dado Tigal man, nagalgal sa natin nga sila. Kain tayo mga ka-dragon. Mas man si Damen. Nagsultok tayo man na rin. Ate Loida, kain tayo. Namimiss niya daw yung mga ganitong ulam eh. Dito lang yan matatagpuan sa Sunday bukid. daw makapasyal din siya dito. Sana makapasyal din. Kayo na lang po ang inaantay. Ng aming kubo. Sino kayang maging first guest natin? Laan ko. Sa first guest natin may kwan, may baka, kalde. Po? Oo. Nalipatan nyo. Right. Ay, sumay yun lang. Ayun nga. pala. Dumi. Dito mo si Jok-Jok. May siomay pala kami. Nilagay ni Auntie Pasing at Auntie Ligaya. Sponsored by Ligaya and Pasita. Bukang magkaw-kaw. Hindi mo sinawsaw? I-post mo na dyan, Auntie. Magkaw-kaw. Yan, gusto ko lang po i-shout out ang mga kapatid dyan sa lokal ng Lebho. Lokal ng Lebho, Barangay Abyawin, Infanta, Quezon. Yan, hello po. Hello po! Kain po tayo. Gusto kayo dyan mga kapatid. Hindi ba kayo na mag-iyo? Abyawin. Di ba? Anong Ilakan Joseph yun? Suarez. At Biyawin. Di na pala tayo. Kila Ate Nels. PD pala si Sir, PD Baka yung pala ito pinagsambahan si natin Sir, daw. ay si Ka Joseph Suarez. PD3 po sa Lebho, Quezon North. Yan. Hello po sa mga taga-lokal ng Lebho, distrito ng Quezon North. Siguro Kain po tayo. din sa Infanta, Quezon. Hindi na naawa ko. Shout out din pala kay Ma'am Flor Dison from Virginia, USA. Yan. Hello po. Hello po. Kain po. Hello po sa Mga inyo, tayo, Sir guys. Renato Dison. Hindi ka nainggit sa amin Hindi mo na magsulta. ay? Ayun pa ako. Paano? Tawa na yata sa Jukjuk ka. Sa lagdag. Ano atang maruya? Kinagarang maruya. Yung sa akong tinda nyo. Ano ba pa? Pang merienda saan namin eh. Gaman yung nagmerienda. Nagsapi na po. Ano ba nung sa luto? Dapat makutsara ng pasin. Atagal. Hindi umakawan ito. Ay, gamba. Yan, shout out din pala sa Ancheta family dyan sa San Narciso, Zambales, Labrador. Yan, hello po. Hello po. Kumusta kayo dyan? Ingat po kayo dyan. Ancheta family. Sarap ng sulkaw. Hindi ka di mo Pang listak nandiyo. Di mo makalkuha kami. May silin ay konta? Hindi ay. Nangalaki ka naman kasta lima. Alam mo ko. Hindi. Ganun siya lagi kinangkulong. Ang bising gaya mo. Masarap ka ng papa. Ano ka dami-dami? Kahit mo na yan. Tama. Sa aking kahilig. Sa akin. Ulam na. Ang ko lang ata, mirinda. Yung naharami na, nagdilaw kaya yan. Lulam ko.
kayo muna magluto. Dahil sa atin, masakit kagluto. Medyo Kahapon ko pa ito ulam, guys. tuloy-tuloy hanggang ngayon. Manjak na ulam. Wag lang din ako sa gabi sa ulam ng ganito. Ay, dyan dumo dito katag siya malawin. Ako. Ang tubig. Yung tubig? Diyan sa jug. Ayun ka. Shout out din pala kay Sir Lito Cades. Kay Manong Junior Loco. Kila Ma'am Evelyn at Sir Dan Bison from Hawaii. At kay Dayon, syempre. Hello po sa inyo. Kay Sir Anonymous. Magpabok ka na ganyan. Dapat ikaw ang first guest dito. Para makakatay na sa antipasin ng kwan. Kambay. Kambay? Ay, din ka na, sagot na antipasing gayang. Ay, Talbing ko. kay Sir Willie. Kain tayo, Sir Willie. Kumakain ka ba ng ganito, Sir? Hindi ko lang po alam kung alam niyo po itong ganitong ulam. Ulam na Ilocano. Mukha mo kasi mga... Dito ng Ilocano to. Kay Sir, ay kay ano rin pa, kay Ma'am Jeneline Park from Korea. Ay, shout out po sa inyo. Tignan natin na. Ayan guys, ayan ang ulan. Nagasultok pa ng libdog itong tatlo. Libdog is like, Kanina pa sila nagkakain guys. Ha? kamipat kami doon. Ay. Mabutan na kayo ng ulan. Ayun na si Leon. Kanina pa kayo nagasultok. Itutuloy, guys. Ano, palakas ng ulan guys. Wala kalakas ng ulan. Hala, kayo? Madanaga na kanyayo. Hala, kayo. Ang sardan kayo matsan Kapay kaya? Madida magtalnan guys. Sayang kasi pag di naubos. Gabagyo na yan Isang oras na rin yata kayong kakain. Pagbalik ni Papa mo nagkakain pa rin tayo. Pwesto. Masarap ang tulog at busog. Pwesto, busog ang mga inday, kaya tulog agad. Tapos naulan pa. Lamig. So, ayan mga ka-dragon. Halos nagigising lang namin. Pero, masarap na tulog guys. Walang tigil yung ulan. Kalamig. So, kaya uwi na lang din kami at baka abutan pa kami ng bagyo dito sa farm. So, bukas, papasok na ulit yung aming magtatrabaho. So, dito ulit kami bukas. Yan, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. Bye We po. love you all.